Ay, miss mo na! Ilan tunnel? Wala ka doon. What's up guys, no? So, may kasi tayo. Videographer lang tayo ngayon. Ayun na nga mga kore, no? So, bigla ang laban to at dinayo tayo. So, yung player natin, si Boss R, si Didin, JR, si Reggie, tsaka si, patay. 1-0. 1-0 ha. Two 2-1, 2-1. Foul. 3-1, 3-1. Ito yung bolang green, nasa na? 3-2, 3-2. Iwan mo sa akin. Naka-jerry din lang. Nagtipid kami dyan at Hindi na. Mga tayo. Si Francis, di ba? All 3. All 3 ha, all 3 ha. Buhay pa na yan eh. All 4, all 4. Last touch. Baba, baba. Five four. All five. Yat! Mamaya na yan, puntahan yan. Six five, lamang tayo. All six. Mamaya ka pa punta. Alay?
High score? 7-6? 7-6, 7-6. All 7. Eight, 7. Ayos ah. Ganda ng ikot. Palis siya sa amin pagka... Ulit. Tingnan mo. Kunwari si Diding ikaw. Ulit. Layo. Utang na hinahos sa taas. Oo nga, no? Buti na lang. 9-8. Good, wala. Change court. 0-8. Kuya. Kasi agad ang puta. Bilis. Bakit yung tuhod? Apple! 09. All zero. Oh, lamang 1-0. Two zero. 2-0? Sino to? Tayo. Look. Sino 0? Ochida.
2-0 ha, 2-0 ha. Right. Pinakita ni Bibi picture na minaydi mo. Sabi ni Kut, ang laki din. Sinabi ako. Sabi niya lang yun. Ano pinaydi? Wala pa kami ng ID. Wow. 2-1, 2-1. Ano, 2-1 ha. Ikaw pa rin ang mama ni Christian yun eh. Legal ka ako nga. Ano pa kami? Legal sila kahit hindi pa. Legal na kayo. Illegal. Makulong ka. Okay, not counted. 2-1, 2-1. All two, all two. All two ah. Nice, Mong. All three, all three. Four, three, 4-3. All four, all four. All four. All four tayo ha. Baba na. Five, four, 5-4. Gawa ni Palong. All five, all five. Lalayo nun. Ang ina mo, Mongs. Nagsalsal ka pa.
6'5", 6'5". All six, all six. Nice. Oh. Nice. 7'6", 7'6". Baba, baba. Uy. Paul ka? All 7. Eight, 7, 8, 7. Putang. All 8. All 8, all 8. Eight, 9, 8. Oh, rap, rap. Oh, last 8, last 8. Oh, rap, rap. Oh, last na kayo ha. Uy, amin, uy, amin. Uy, wala, hindi hinawakan. Hinayaan nga nasa taas eh. Tangin na mulong. Sangat lang yung bola, hinayaan lang. Kanta lang, Matt, kanta lang. Pilalim. Nice! Wala! Nice! Bigote rin. Last 8, last 8. Foul pala yun. Inubot. Last warning, last warning.
Nong. Tang yun. Kailan nyo na para nasa tayo agad. Kami naman. Palong na to, likot eh. Yari. Ulas, ulas. Wala, kalat kayo. Antay lang, antay, antay. Buti na lang, walang tumawag ng miss. Tumawag ng miss. Isa eh, itong maliti, yan yung sila magkatabi. Kampi niya yung bumulak. Dapat si Mong sa isip no? G, tingin ka sa taas. Je. Nice! Game ball!
Nice game. Ganda na laban, men. Ganda na laban.